Hello family! Welcome back to Life and Crafts channel. In this video, aralin natin kung paano gumawa ng rectangular bag bottom base. So in the previous video po natin, naaral na natin yung mga basic crochet stitches. So it is time nga i-apply na natin yung mga naaral natin ng mga basic stitches. So, gagawa tayo ng rectangular bag bottom base na single crochet stitch ang ating gagamitin. Okay? So, ito po yung ating kailangan. Pinoy soft twine. Marami po itong kulay na available. Tapos ito, yung hair coat or hair shine, para naman ito hindi ka mahirapan sa paggansilyo. Tapos ito lighter, kunting, at saka yung hook natin na 1.75 mm yung ginagamit ko sa project na ito. So itong ganito is good for one bag. Depende sa laki ng iyong gagawin. Gawa po tayo ng slip knot. Tapos, next is, gawa tayo ng 62 na chain stitch. So, ito na yung 62 na chain stitch. Ang susunod, gawa tayo ng single crochet. So, may isang butas dito. Skip one hole. Then, the next hole na tayo, gagawa ng single crochet. Kagaya nito. 1, 2. Single crochet hanggang dulo. So ito na po, nakagawa na po tayo ng isang linya. Nasa dulo na po tayo. Sa huling butas, single crochet ulit. Yan. Yan. Yan pa. Yan yung 62 na chain stitch. Naalala nyo yung previous video po natin tungkol sa traditional bag. Yung bag bottom measurement niya ay 12 inches long at saka 4 inches wide. Okay? So ito, dito na tayo sa may dulo. Unang dulo. So, dagdag ka ng 1 chain stitch. Ganito. Yan. Tapos, baligtarin. Yan. Tsaka dito sa unang hole, dito ka gagawa ulit ng single crochet. Yan. Sunod na butas. Single crochet. Sunod na butas, single crochet. Yan lang. Ulitin lang yung steps hanggang dito. Pagkatapos, add 1 chain stitch ulit, tapos baliktarin. So, pabalik-balik lang yan na single crochet. Okay? Naintindihan nyo po? Madali lang ito for absolute beginners. So, ito yung kabilang dulo. Ito yung huling butas. Ito. Ito yung huling
Dagdag ulit ng 1 chain. Tapos, balik na rin agad. Ito na naman ulit. Dito na naman ito. Yan. Single stitch pa din. Okay. Kaya mo yan. There's a will, there's a way. Ika nga. Diba? Kung talagang gusto mo talagang matuto magansilyo, talagang may paraan. Lahat naman ng bagay sa ating buhay ay madali lang aralin, di ba? Yan. Kagawa na tayo ng pangatlong row. So, pagdating dito ulit, ganin pa din. Ito na yung nagawa natin na rectangular bag bottom base. So, ito, kailangan dito ay straight at sa kabila naman ay straight din. Kung hindi siya straight, there is something wrong sa ginagansilyo nyo. Okay? Kailangan kasi yan straight. Ito. So, this is 62 chain stitch making 12 inches, right? Remember? 12 inches, kailangan may allowance dito. At sa 12 inches mo, kailangan may allowance din dito. Yan. Okay? Kasi, libutan pa natin ito ng single crochet pa din. Tapos dito din ay ganun pa din. May allowance konti. Parang ganyan. Allowance dito konti. Ganyan. Making it 4 inches wide. Okay? So, ang gagawin natin ngayon ay tapusin natin ito kasi malapit na itong matapos. Kailangan natin ng hair shine para hindi tayo mahirapan. Yan. Ito ay ganito. Kasi nasa 2 butas na lang tayo. Yan. So, alas is ito. Yan. So, palibutan na natin ng parang sidings, ganyan, ng single crochet pa din. So, kailangan natin ng, ang sa akin, nag-add ako ng 1, yung iba hindi, pero sa akin nag-add ako ng 1 chain stitch. Tsaka dito, usok ka, yan. Next is dito. Single crochet dito sa gitna. Yan. Tsaka dito. Tsaka dito. Dito, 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 dito. Okay? So, ganun din. Pagdating mo dito sa dulo, plus 1 ka, add ka ng 1 chain stitch, saka dito din, hanggang matapos mo lahat ito. Dito, plus 1 chain stitch, dito ulit, dito, hanggang dito, matapos mo lahat hanggang dito, kung saan ka nagsimula. Okay? Lalagyan natin ito ng marker. Okay? So, ito yung kung saan tayo nagsimula. So, dapat dito tayo magtapos. Lagyan natin ng marker. Ganyan. Para alam natin kung saan tayo magtapos. Okay? So, ito po yung palibutan natin ng single crochet. Para yun yung foundation para maka-backloop tayo para sa gawin nating transition para sa body ng bag. Okay?
gawa sa soft twine. So, ito na po yun. As you can see, ito yung front, ito yung sa loob. Okay? Ito po yun. Ayan po. Sana may natutunan kayo sa videong ito. At kung bago pa lang kayo sa channel na ito, please consider subscribing. At don't forget to like and hit the notification bell para ma-update kayo sa mga bagong i-upload natin na video tungkol sa life and crafts. Okay? Thank you po. Thank you for watching. God bless. Bye!